Hello guys! Welcome back to Music and Fashion. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Ikea and today mamamasyal tayo. Titingnan natin kung ano yung mga sale dito sa Ikea. Ayan guys, nag 30% up to 70% ang Ikea Saudi Arabia. Ayan guys, ang Ikea ay isa sa sikat sa I think sa buong mundo na bilihan ng mga home appliances. Andito na lahat. Dito nyo makikita lahat yan guys. Kung kailangan ninyo, punta na kayo dito sa Ikea. Pero ito yung pinapakita ko guys sa Ikea Saudi Arabia. Hindi ko alam sa ibang country kung sale na rin ang Ikea nila. Ay guys, thank you and I hope enjoy watching.